silang gabi-gabi. Dagan mo dali-daliwan, dasakit ko dapat. Ilang beses ko na itong pabalik-balik sa 100 Islands sa Pangasinan. At kada balik ko ay laging may bago sa mga kapuluan. Unang punta ko dito ay early 90s, nasundan noong mid-2000, at ngayon ngang 2024, ay muli akong nagbabalik. Ang 100 Islands National Park ay ang unang Philippine National Park at protected area na matatagpuan sa bayan ng Alaminos sa Pangasinan. Ang mga isla na mayroong bilang na 124 pag low tide and 123 kapag high tide ay nakakalat sa Lingayen Gulf na mayroong area na 16.76 square kilometers. 4 lang sa mga ito ay dinevelop para sa turismo. Ito ay ang Marcos Island, Governor Island, Quezon Island, at Children's Island. Pinaniniwala ang mahigit 2 million years old na ang mga isla. May mga ancient corals na nga na makikita sa mga isla, sa area na dating seabed ng mga sinaunang dagat. Noong bumaba ang sea levels, na-exposed ang mga ito sa surface. Ang mga hugis mushroom na ibang isla ay sanhi ng eroding action ng mga alon sa karagatan. Ang 100 Islands National Park ay nilagdaan sa pamamagitan ng Presidential Proclamation bilang 667 at pinirmahan ng nooy Pangulong Manuel L. Quezon noong January 18, 1940 para sa benepisyo at kasiyahan ng mga Pilipino. Ang Republic Act bilang 3,655 naman ay pinirmahan noong Hunyo 22, 1,962 para magtalaga sa 100 Islands Conservation and Development Authority para sa konserbasyon, development at management nito. Ang park kasama na ang Lukap Bay ay transfer ang pangangasiwa mula sa Hikda papunta Philippine Tourism Authority na nasa Section 35 ng Presidential Decree bilang 564. Tapos noong panahon ni Gloria Arroyo, pinirmahan naman niya Executive Order bilang 436 para ibalik sa lokal na pamahalaan ng Alaminos ang pamamahala ng 100 Islands National Park. Ang Sagip Lingayen Gulf Project ay na-implement noong 2010 ng Marine Environment and Resources Foundation Inc. na pinondohan ng Dutch government para sagipin ang mga terrestrial wildlife sa mga islands, kasama na ang pangangalaga ng mga flora at fauna. Kasama na dito ang pag-keep safe sa mga birds gaya ng Philippine duck, white-eared brown dove, Philippine hawk cuckoo, Philippine cockle, Philippine bulbul, elegant tit, lemon-throated leaf warbler, at grayback tailorbird, at mga iba't ibang uri ng isda gaya ng thresher sharks, angelfish, and butterfly fish, at ang mga crustaceans gaya ng ghost crabs and hermit crabs. Dalawang bagay kung bakit sikat itong 100 Islands National Park sa Alaminos, Pangasinan. Una, ay napaka-accessible nito mula sa Metro Manila at sa mga karatig bayan at major cities ng Western at Northern Luzon. At pangalawa ay ang natural na ganda ng lugar na kung anong makikita mo sa mga postcards, travel books at mga social science textbooks ay totoo lahat sa personal. Pero noong mga 90s, muntik nang mapabayaan ang lugar na ito dahil sa dami ng turista at pagkamatay ng mga corals. Mabuti na lang at nasagip ang mga isla mula sa pagkamatay. Itong mga ilang taon ay nakita na ang malaking pagbabago sa mga isla at inayos na rin ang mga facilities sa mga main islands. Mayroong mga 123 na limestone islands ang makikita dito. Sasakay ka lang ng outrigger boat sa Lukap Wharf na nasa dulo ng parke. Organized naman ang local tourism sa registration at pag-a-assign ng boat sa bawat grupo.
May mga pangdalawahan o pangmaramihan na bangka, depende sa bilang ng turista na magkakasama. Ang Quezon Island ang pinaka-develop sa lahat, mayroon itong covered dining areas at mga nipa huts. May snorkeling area na pwede mong lakarin dahil may floating walkway papunta sa isa pang maliit na isla. Mapapansin na rin ang pag-usbong ng marine life dahil sa presence ng parrot fishes, Moorish idols, butterfly and angel fishes. Sa gitna na. O kung saan mag-surfing. Ayon pa sa caretaker ng isla, may makikita din daw na giant clams sa kaliwa ng walkway. Hindi pa lang kasing ganda ng corals ng Puerto Galera at Coron, pero at least unti-unti nang bumabangon ulit ang mga corals dito na sinira ng mga destructive fishing practices na mga nakaraang dekada. Ngayon ay bawal na ang pangingisda sa lugar. Pwede ka ring mag-rent ng kayak sa Quezon Island at mag-paddle sa malalapit na isla. Ang Governor's Island ay ang pinakamalaking isla sa 100 Islands na ngayon ay may Pinoy Big Brother House na kayang mag-accommodate ng 10 katao. Pag umakyat ka pa uphill, ay makikita mo ang view deck dito para matanaw mo ang mga katabing isla. Ang cove sa gilid ay ideal para sa swimming. Mayroon din ditong maliit na kuweba na makikita pagbaba mo mula sa view deck. Ang Children's Island ay para naman sa pamipamilyang turista dahil may mga mabababaw na beaches para sa mga bata. Pwede mo ngang lakarin ang kabilang isla kapag low tide dahil sa babaw ng tubig. Mag-iingat nga lang minsan dahil may presence din ng jellyfish. Ang Marcos Island ay may magandang sandy beach at nandito din ang Imelda Cave, isang twin-chambered, cathedral-shaped cave. Mayroon ditong pool na blue-green water na 70 feet ang lalim na pwedeng marating mula sa kabilang side ng isla gamit ang kayak o paglalangoy. Nandito din ang mga paniki sa kanilang mga cave chambers. Ang Imelda Cave ay madaling marating dahil sa maikli nitong trail mula sa beach at sa itaas ay makikita mo rin ang mga katabing isla ng Marcos Island. Ang Bat Island, syempre ay pinamamahayan ng mga paniki ang mga rocks at kakahuyan ng isla. Wala itong beach. At hindi rin posibleng mag-dock sa islang ito. Matatanaw mo lang at ma-appreciate ito mula sa boat. Ang Cathedral Island naman ay di rin pwedeng mag-dock ang boat kaya matatanaw mo lang ang hugis cathedral na kuweba. Ang Lopez Island ay isang maliit na isla na may sandy beach at matatanaw mo mula sa Quezon Island. Ang dagat na papuntang Lopez Island ay malakas ang current at minsan malalakas ang alon. Ang Cuenco Island ay mayroon ding kuweba. Ang isla ay matatagpuan sa isang cove na hinulma ng grupo ng mga maliliit na isla at mayroon ditong sandy beach sa dalawang sides. Ang Cuenco Cave ay nagsisimula sa beach kung saan nagdadock ang mga boat at bumabaybay sa loob ng isla patungo sa lagoon sa kabilang side ng isla na mayroon ding beach. Madali lang pasukin ang kuweba at naggagandahan ang mga limestone rock formation dito. Ang iba pang mga isla ay di na kayang puntahan ng boatman dahil pinagbabawal ng lokal na pamahalaan, gawa ng malalakas na alon at current ng dagat. Ang mga isla na gaya ng Shell Island at Virgin Island ay mananatili na lang na matatanaw sa malayo dahil di pinapayagan ang mga turista na makalapit dito.
Gaya ng sabi namin, napakadaling puntahan ng 100 Islands kapag galing ka ng Manila. Visible naman ito o makikita sa Google Map Driving. Mag-skyway ka papuntang NLEX, then exit ka sa EasyTex, at lalabas ka ng Tarlac City para makarating sa Kamiling, Tarlac papuntang Pangasinan. Madadaanan mo ang mga bayan ng mga Tarem, Bugalon, Labrador at Sual bago ang Alaminos Town proper. Madami ang road signs papuntang 100 Islands, kaya di ka maliligaw. Papunta ang direction sa Lookout Wharf, 10 minutes drive lang mula sa town proper ng Alaminos. Napakalaki ng park dito kung saan located ang registration office para sa mga turista. Malawak din ang parking area para sa mga may private vehicles. May direct bus din dito. Marami ding inn and lodging house sa paligid ng park na katabi ng Lookout Wharf. Pwede kayong magpahinga dito at matulog para kinabukasan ay maaga kayong makapag-ikot sa 100 Islands. Pwede rin namang mag-book at mag-overnight stay sa Quezon at Governor Islands, pero masyadong pricey dito kumpara sa mga hotels sa Lookout Wharf. Nakaspecify naman sa mga babayaran mo sa tourism office, ang registration fee at boat ride fee depende sa size ng bangka. Magdala ng sariling snorkeling gears dahil mahal ang renta dito. Standard na meron life vest sa bangka, pero di mo ito pwedeng dalhin sa labas ng bangka. Kaya kasama sa rental ang extra vest kapag mag-snorkel ka o iba pang activities. Madaming mga water activities sa 100 Islands kung di ka nagmamadali. Pwede kang mag-kayaking, jet ski, banana boat ride, helmet diving, scuba diving, parasailing, rock wall climbing, rappelling, and ziplining mula sa magkabilang isla. Kaya kung may balak kang libutin ang 7,641 islands sa buong Pilipinas, unahin mo na ang 100 Islands ng Alaminos, Pangasinan dahil sa isang punta mo lang ay naka 124 ka ng isla. Ang magiging balance mo ay 7,517 islands na lang. Happy traveling mga kajots! Huwag maging dayuhan sa sariling bayan.